Mula sa tanggapang pansangay ng SDO Cabanatuan City sa pamamahala ni Superintendent Teresa Mababa at tanggapan ng media, sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlungsod at ng CAB TV, muling sumasahimpapawid sa kanyang ika-10 taon ang DepEd Hour. DepEd Hour, 10 taon nang naghatid ng balitaan, turuan at talakayan. DepEd Hour, tampukan ng mga napapanahong pangyayari sa mga paaralan mula sa sangay ng kabanatuan. DepEd Hour, matuto ng aralin sa iba't ibang asignatura at kasaysayan. DepEd Hour, makibahagi sa talakayan ng mga makabuluhang usapin tungkol sa edukasyon. At narito ang mga tagapagpadaloy ng programang ito. Magandang gabi po sa ating mga tagapakinig at manonood. Huling Miyerkules po ngayon sa buwan ng Hulyo at 2 episode na lang, 11 taon na ang DepEd Hour na naghahatid ng mga huling pangyayari at kaganapan mula sa iba't ibang paaralan sa sangay ng kabanatuan. Ako po si Jerica Dades, makakasama ninyo ngayong gabi sa balitaan at turuan kaugnay sa mga napapanahong usapin at aralin sa sangay ng lungsod ng kabanatuan. Sa ating teleturuan ay matutunghayan natin ang ilang instructional videos na kasama sa mga naka-upload sa ating DepEd TV Media Bureau online channel bilang pantulong sa mga aralin ngayong bagong normal. Magtatampok po tayo ng ilang video lessons sa mga asignaturang mathematics at MAPE bilang supplementary learning materials ng ating mga guro sa modular, blended, distance at online learning ng ating mga mag-aaral sa sangay ng kabanatuan. At upang maitampok na natin ang ating mga piling instructional videos, narito na po ang hanay ng mga balita. Pamunuan at stakeholders ng JP Melencio Memorial Elementary School, inilatag ang suporta sa Clean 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 project ng LGU. KRA ng Tagapamanihala nirepaso sa face-to-face consultation nitong nakaraang linggo. Item sa SWOT Analysis, hinimay. Community stakeholders of Pula Elementary School participate in Maintenance Day. Ika-85 taon ng pagtatapos sa Elementarya ng Paaralang Integrated ng Lazaro, Francisco, isinagawa sa Birtual na Seremonya. School forms checking sa Bakod Bayan Integrated School natapos na. Cabanatuan East Central School Gold Awardee finds road to Poland. Aka Elementary School earns membership in CMEO School Network. Halos 1,000 mga guro ng sangay kasado na sa pag-upo sa darating na eleksyon. Kulang 300, kailangan pa. Cabanatuan North Elementary School ginamit bilang vaccination area. Mayor Michael Vergara bumisita. Lazaro Francisco Integrated School kumasa sa hamon para sa Best Innovation in Education. Bagong pundar na mini-studio, kasalukuyan ng ginagamit. COVID-19 essential sa mga guro at kawani ng Mayapyap Elementary School ipinamahagi na. Mensahe ng mga kinder completers, tampok sa Virtual Kindergarten Moving Up Ceremony ng Mayapyap Elementary School. At sa detalye ng mga balita. Upang may pakita ang pagsuporta sa inilunsad na Clean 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 project ng pamahalaang panglungsod,
Sa pamumuno ni Mayora Michael Vergara, ay nakiisa ang Paaralang Elementarya ng Jose P. Melencio sa advokasya ng punong lungsod na magkaroon ng mas berde at mas malinis na lungsod ng Cabanatuan. Sa pamumuno ni Punong Guro Rosel Canlas, kasama ang mga guro, mga kinatawan ng Barangay Di Carma, at iba pang stakeholders, ay nakilahok sa sama-samang paglilinis sa lahat ng mga creek at lahat ng daluyan ng tubig upang maiwasan ang pagbaha dahil sa tuloy-tuloy na pag-agos nito sa Pampanga River. Ito ay sinagawa nitong ikalawang linggo ng Hulyo. Ang nasabing programa ng pamahalaang panglungsod ay suportado din ng Tagapamanihala ng mga paaralang panglungsod na si Teresa Mababa na siyang nanguna sa pagbibigay impormasyon sa mga mamamayan sa panibagong programa ng pamahalaan. Mahigpit din ang pagpapatupad ng health protocols kontra COVID-19 habang isinasagawa ang nasabing paglilinis. Hinikayat din ang bawat barangay na gamitin ang social media upang iparating sa mga mamamayan ang tungkol sa programang ito ng pamahalaan upang ang lahat ay magkaroon ng partisipasyon sa programang nabanggit. Naitala ang ulat na ito ni Maricar Villapa ng JP Melencio Memorial Elementary School. At sa iba pang mga kaganapan, isinalang at bunisisi sa isang face-to-face consultation session sa hanay ng mga taga-masid pangsangay at mampurok ang Key Results Areas o KRA ni Superintendent Teresa Mababa nitong nakaraang Huwebes, Hulyo 22. Sa draft copy ng Division Education Development Plan o DEDP na inilatag ni Research and Planning Officer Arvin Flores na siyang sumulat ng naturang manuscript, isa-isang tinalakay ang strengths, weaknesses, opportunities, and threats ng sangay kaugnay sa pagpapatuloy ng Basic Education Learning Continuity Operational Plan o BELCOP para sa susunod na taong panunuan. Sa harap ng Tagapamanihala, pangalawang Tagapamanihala at hepe ng CID at SGOD, isa-isang hinimay, nirepaso at inayos ang mga items sa SWOT. Ang pagrerepaso at pagsasaayos ng nilalaman ng BELCOP ng sangay ay bunsod ng resulta ng pagtatasa ng tanggapang pangrehiyon sa naturang dokumento. Ilan sa mga threats na natutukan sa face-to-face consultation session ay ang kawalan ng interes at pagsasapuso sa trabaho ng mga school level QA team na pangunahing dahilan sa paglabas ng mga SLMs na bababa ang kalidad. Kasama rin sa natukoy na banta sa BELCOP ng sangay ay ang kakulungan ng pakikipagtulungan ng mga magulang sa pagkuha at pagsasauli ng mga SLMs. Nakatakdang muling isumite sa tanggapang pangrehiyon ang BELCOP ng sangay ang anumang araw na ito ay makumpleto. Halaw ang ulat na ito mula sa Media Bureau News Files. On matters concerning cleanliness, Pula Elementary School conducted the Maintenance Day Part 2 activity last week, which was participated in by barangay officials, workers, parents, and teachers. This was a sequel to Maintenance Day activity held last March 5, 2021, and entailed cleaning and clearing of the entire school premises. The activity aims to ensure that even in the absence of pupils in this pandemic time and after a year of distance learning, the school is maintained in pristine condition. According to the proponent Eileen de la Cruz, the activity also provided another opportunity for the stakeholders to come, work together, and be united toward a common goal to provide the best learning environment for its clienteles. Meanwhile, Barangay Captain Gerardo Mina assured the school that they are and will always be an active partner in uplifting the lives of the learners through education. At the end of the activity, all the teachers and staff of Pula Elementary School
have nothing but profound sense of pride and gratitude for accomplishing something worthwhile. This report was posted by Leah Paulene Escuadro of Pula Elementary School. Sa usaping pagtatapos naman, isinagawa sa pamamagitan ng birtual na seremonya ang ika-25 taon ng pagtatapos sa Elementarya na ginanap noong ika-9 ng umaga, Hulyo 16, at live sa FB page ng Lazaro Francisco na may temang Kalidad ng Edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Pinangunahan ni Haniela Dana Bautista na nakatanggap ng pinakamataas na karangalan ang mga nagsipagtapos ngayong panuroang 2020-2021. Ang 220 na batang lalaki at 212 naman na batang babae na may kabuuang 432 na nagsipagtapos sa ika-6 na baitang ng Lazaro Francisco Integrated School. 7 mag-aaral naman ang nakatanggap ng mataas na karangalan at 67 mag-aaral ang may karangalan. Nagbigay ng kanilang mga pagbati ang mga DepEd officials ng SDO Cabanatuan sa pamumuno ni Schools Division Superintendent Teresa Mababa. Tunay na hindi hadlang ang pandemya sa patuloy na pag-abot ng mga pangarap ng ating mga mag-aaral sa makabagong normal sa gabay ng mga magulang at guro, kaya patuloy pa rin na nagbibigay ng dekalidad na edukasyon ang pamunuan ng Lazaro Francisco Integrated School. Sa pagtulungan ng mga guro sa ika-6 na baitang at ng punong guro ng Paaralang, Ana Aurea Bautista, ang pagtatapos na birtual ay itinuturing na matagumpay dahil sa masinop na daloy ng palatuntunan. Ang ulat na ito ay naitala ni Analiza Bernabe ng Lazaro Francisco Integrated School. Para naman sa usaping kaugnay ang mga dokumento ng mga mag-aaral. Nakasinop na ang mga school forms ng Bakod Bayan Integrated School matapos ang masusing pag-check sa mga nasabing dokumento nitong nakaraang linggo. Ang pagtatama at pagbasa sa mga school forms ay pinangunahan ng School Checking Committee sa pamumuno ni Zelma Teodoro, OIC Assistant School Principal at Artemio Dionisio, punong guro ng Paaralang. Ang pag-check ng mga school forms ay dumaan sa masusing proseso kung saan isa-isang sinusuri ang birth certificate ng bawat mag-aaral upang itali ito sa mga impormasyong nakatala sa kanilang school records gaya ng SF10 at SF9. Matapos masiguro na tama ang mga datos na nakatala sa school forms ng bawat mag-aaral, ay muli itong binasa isa-isa kaharap ang School Checking Committee kasama ang LIS Coordinator upang matiyak naman ang 100% accuracy level nito sa Learner Information System. Kabilang sa mga school forms na sinuri at na-check ay ang SF1, School Register, SF5, Report on Promotion, SF9, Learner Progress Report Card, at SF10, Learner's Permanent Academic Record. Nagkaroon din ng schedule ng pagsasagawa ng checking of forms kung saan naging limitado lamang ang bilang ng mga guro na maaaring pumunta sa paaralan. Mahigpit na ipinatupad ang mga health standards and safety protocols upang matiyak ang kaligtasan ng mga guro. Ang ulat na ito ay naitala ni Analiza ng Bakod Bayan Integrated School. In other developments, Cabanatuan East Central School Grade 2 SPED G pupil Gabriel Luis de Vera won gold medal in the recently concluded semifinal of Eurasian Spelling Bee 2021. Held via online platforms last June 13. Sa triumph earned her a ticket to Poland on a date which is not yet divulged by the organizers.
The Eurasian Spelling Bee covers written spelling for Task 1, listening for Task 2, and oral for Task 3. Prior to the contest, De Vera and her teacher coach, Teodora Mendoza, took time to review virtually. Aside from the time spent with Mendoza, she also allotted time to study by herself. De Vera showed enthusiasm and perseverance to win. In a comment authored by her mother, gold medals are not really made of gold. They are made of sweat, determination, and heart to find ally called guts. This line inspired the young De Vera to get the award. De Vera, being a part of a Philippine team and a perfect scorer, was qualified for the Eurasian Spelling Bee final round to compete in Gdansk, Poland. Schedule will be announced soon. This report was posted by Ivy Amor P of Cabanatuan East Central School. And these are the first set of developments in and around DepEd Cabanatuan City. We'll be back after some reminders from our station.